You're so cute! Hi! Merry Christmas! Merry Christmas. Say Merry Christmas! Merry Christmas, Tita Rans! Jack! Para mo na lang naman si... One more. 1, 2, 3. Ate Mili, ito na yung binili mo. Kasya-kasya. Oo. Ginagawa kami ng hair. Ilongga kami ng hair. Hindi ang hair na... Mga 7 minutes. Tatanong niya kung bakit ako sa spider. Basta gabi ka pangalan sa gilid. Alam niya ako babalik ko kasi magkakaroon ako. Parental. So just send me a photo. Consent. Oh, it's okay. Send nila sila si... Don't like that again. Don't like that again. Lala. Nina. Tita. Tita Mary ba sila kayo? Hindi ako lang. It's okay. Go for it. Pinagmalaan mga anak. You stop it, Winnie! Oh my God! Mira, Maya, Lala. Stay. Hold it. Mira. On me. Nice. Good one. Yan lang ka. Once decorate. Magpinta yung voice. Wala mo out ng kids. Dua lang ka mo. Nice. Lala. Okay. Nice. Mira, Maya. Come here, me. I see here. Smile, Patrick. Closer. Nice. Lala, on me. 1, 2, and... Don't take photo first. Later. Good. Closer. Nice si Winnie. Ano ka focus? Hey, let's go back. Start now? Wait. What? Oh my gosh, I wait. What? You sit there, Maya. What do you want? You want this one? Gingerbread Eyes? Huh? Green. You have to decorate it. Four? How? It's a house. Bye. It's a gingerbread. Yeah, mine is... Oh, it's a fruit. Don't break. Sure. Ako na mag-uwa, Tekken. 1 second. Thank you. Binaba ko na siya. Bakit tabi? Oy! Yeah, I'm gonna open it. Did we bring a present? Write your name down.
Jordan. Again, wait. Una na lang sa kanya. Gingerhead. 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 Gingerhead lang na yun. Grabe kay Ate Jerino with details. Yung mata. At saka yung sangiti. Kaganda ang mata. Kaganda ang ginger man. That's the eyes, that's the cheeks. Yung magas. Ay, gusto ko na. Ito na hair na. Let's eat it. Yung gingerbread house. So beautiful. So cute. Good. Itatanong ko sana sa nila. Thank you. Sabi na namin kasi. Naisip ko na ba ang dami niya? You'll break it. Di ba ba? Now, turn down. Nakita ko lang kasi mahal ito pero nag-clearance. Mahal, mahal. Hindi na lamang regalo, kaya... Just wait. Yung sa amin, recycle lang kami. From the man that says Ay. Kasha! Body picture yan, slim. Magja-gym na si Dad. Ay, nako. Classmates. Akin yan. May akin yan. Oh, ganda.
Alam mo na. Beauty products. Ang dami! Daming laman. Kompleto ah. Akin ulit. Kanina lang. Yes. Ako pa wala. Mayaman! Wow! Oh, kasya to sa akin! Wala ka na! Nag-recycle lang dito kita ko eh. From the No, but I'm very good at sale. Ako din alam na yun. Corporate nurse to! Manager yan, manager. Paano ba yan? May ba another na alaga? May bagong alaga. Oh, di ba, babe? Ano ba microwave yan? Pots! Wala ka na. Hindi ko na yun na kasi nagdalawa yan. Kayo na lang kayo. Kayo na lang kayo. Ako wala rin! Hindi ko lang nalagay yung pangalan ko. Teka. Wala na mabunot sa'yo. Yes! Kay Pots yan. Hooray! Hep, hep! Walang sumagot. Gift tayo twice a year. Masaya. Lang yan. Saan tayo rin yan? Wow! Corporate. Another collection. Mayaman. Oh, dalawa na lang. So, ang gift ko na yan. Number mo na. Bigay mo na lang. Just number. Easy na ako. Special yung isa. Sadya mo. Chef Rodel. Specialized eh. Bata-bata. Chef Rodel. Tulog ko. Sayaw, sayaw, sayaw. Wala na. Huwag sabi mo hindi pa sa akin to. Ano?